Hi guys! Hello mga kalugar! Hello mga Oragon! Ayan, so for today's vlog guys, gusto kong i-share sa inyo yung aking kukuning surprise mula sa aming company sa Makati. Actually, na-message na ako ng office staff doon last week lang at na-confirm lang siya kagabi. So, kukunin natin siya sa Makati. Kaya tingnan nyo naman, naka-todo forma ang inyong lingkod. At samahan niyo ako guys dahil ipopost ko rin siya dito sa ating YouTube channel para makita niyo yung journey namin about doon. So for the meantime guys, just stay put lang kayo dyan and see you around! Hello mga kalugar, hello mga Oragon, yan. Welcome to the Enterprise Tower Center dito sa Makati. So this is it guys. After 4 times ko na-attempt na pumasok dito sa building na to, pero siguro dahil ako galing sa labas kaya medyo nagto-37 degrees Celsius yung katawan ko kaya naka 4 times tayong try, pero at last nakapasok na rin tayo sa building. So this is it guys, so andito na tayo para kunin yung small surprise ng Usana sa amin ni Claire. Yung effort namin for the last year. So guys, andito na tayo ngayon sa 24th floor dito sa Usana. Kukunin natin yung small surprise ni Ma'am Mariel. Ni Ma'am Mariel, si Ma'am Mariel kasi magbibigay sa atin. Pero Usana talaga siya, galing siya sa Usana. So mamaya bibigyan ko kayo ng background kung para saan yon at ano yon. So, I hope guys na stay lang kayo sa videos na to. See you guys later! Bye-bye! So, andito na tayo guys ngayon sa lobby ng 24th floor dito sa Usana, the Enterprise Tower Center. Small lang siya. Pero hindi naman yan yung pakay natin. Ang pakay talaga natin is yung kukunin natin na ibibigay sa atin ni Usana for the effort na binigay namin ni Claire nung nakaraang taon. At ay ako, very excited ako. Hindi nyo lang halata syempre kasi hindi nyo nakikita sa aking smile. Kasi dahil nga sa face mask, no? Pero mamaya guys, ayun nga, ang kulit-ulit siya sabi, bibigyan ko kayo ng background kung para saan yun. So, stay put na kayo dyan, okay? So, 1 o'clock na guys. Umalis ako ng bahay mga around 12 o'clock. So, ngayon is already 1:05. Medyo mabilis ngayon yung biyahe natin kasi nga walang traffic. Medyo nakatintay mas maaga dito sa The Enterprise. Ayun. Yes sir. Ano sir? Okay lang sir. Ayan. So guys, ito na yung ating small gift from Usana. So mamaya i-unbox natin siya sa bahay para mas makita nyo kung ano nasa loob nito. Excited na ako guys. So see you guys around. Ako. Congratulations! Thank you, Mama Mariel. Ayan. Yay! Thank you guys. Alright. Thank you, Ma'am. Ha? Video mo kaway Apo. So guys, eto guys, hawak na natin yung small surprise sa amin ng Usana. Ayan guys, so I'm very thankful sa mga taga-Usana, syempre kay Dr. Myron Wentz. Shout out naman po sa iyo dyan. Thank you so much for recognizing our effort. Pero syempre alam ko marami pang mga trabahong dapat gawin natin. Yun lang guys, speechless. Pero mamaya i-unbox ko to. Ipapakita ko sa inyo kung ano talaga guys ang laman. Ayun, pero nakita niyo na siya, di ba? Pero explain ko pa rin sa inyo guys, ha? So ayun nga guys, kanina pa tayo nakasakay sa elevator. Hindi pa pala siya bumababa kasi hindi pa natin pinipindot yung lobby. Ano ba yan? Nataranta na tayo guys ang ma-receive natin ito. Grabe talaga. Congratulations to Claire and Errol for this award. Mimi, ayan, nagbunga ng yung mga pagpupuyat at saka alam mo na yon,
mga effort mo. Thank you so much, guys. Hi guys! So ito po yung na-receive namin na award mula sa USANA Health Sciences Philippines. Ayan. Asia Pacific Top Preferred Customer Enroller. This one is for the year 2020. Number 24 po kami out of number 25 sa Philippines. Ito guys, yung itsura niya, yung kahon niya. Buksan natin. Ayan, yung nasa loob. Ayan. 2021 Asia Pacific Top Preferred Customer Enroller, number 24. USANA. Tanggalin natin siya guys sa box. Ayan, para mas makita niyo. Yan guys, yung aming award na gusto ko rin i-share sa inyo. So this is in the level of Asia Pacific. Number 24 kami guys. Thank you so much sa mga taong tumulong sa amin, sa mga taong nagtiwala. Thank you. This is for you all, guys. Tingnan natin siya, guys. So, ganyan ang itsura niya, guys. Mabigat siya, guys. Siguro ito mga 1 kilo. Thank you guys. To God be all the glory.